Ito na mga kasinag yung pananim natin, medyo matataas na. Kaya mga kasinag, isang malamig na hapon po sa ating lahat. Nagpapakain po ako ngayon ng alaga naming baboy. Kasi hapon na, tapos magtatanim ako nung tira kong punla na petchay. Ito siya mga kasinag. Medyo malaki naman yan, maliit lang sa video. Siguro kasi na yung tira dyan na pananim ko. Magtatanim ako ngayon mga kasinag. Babasain ko po muna mga kasinag yung lupa. Kuha po muna tayo mga kasinag ng tubig kasi dadalhin ko siya dun sa taas para madilig natin yung lupa. Kasi tuyong-tuyo po siya para kapag tinamnan ko siya mamaya, basa na yung lupa. Hindi na ako magdidilig pagkatapos kong itanim yung petchay. Kasi pagkatapos ko po kasi siyang itanim tapos dinilig ko pa, minsan po nababali yung mga itinanim na petchay. Kaya diligin na po natin habang wala pang tanim. Buti pa mga kasinag ang lupa na didiligan. Joke lang. Napakalaking tulong po talaga mga kasinag ng balon na ginawa nila Imboy dito sa may malapit sa may kulungan ng baboy. Kasi sa paglilinis ko pa lang po ng baboy, hindi na ako nahihirapan. Tapos ngayon nga na magtatanim tayo dito, mas madali at hindi ako mahihirapan na umigib ng tubig para magdilig ng ating mga pananim. Kaya thank you talaga sa mga gumawa nito. Shout out po sa Team Lakas. Kulang ng tubig mga kasinag ng ating baboy. Dagdagan ko muna. Kukuha po muna ako mga kasinag ng punla. Kasi tatanim ko na ngayon. Uwi muna tayo mga kasinag. Tapos na po ako magkakain ng baboy. Ayun po yung pagkatanim natin ng petchay. Parang bata lang yung gumawa mga kasinag. Hindi ko na po pinaganda yung pagtatamnan ko mga kasinag kasi hinihingal pa ako. Grabe yung ubo ko. Nakakapagod magkukay ng lupa. Kaya ganun na lang po yung ginawa ko. Ito na mga kasinag yung pananim natin. Medyo matataas na. Kaya itanim na po natin. Samahan niyo ako mga kasinag. Palubog na po ang araw kaya mamandaliin ko na to. Ano pichay? Pichay anak. Ay. Sampai kayak nilulung tabung bakal ni. Kung tanong. Saan ka magagawin magtanong? Parang gusto ko niya. Hindi mo kayo. Ano mo kayo? Ano ibang nabili? Ano? Ang galan mo ano? Daga. Magawa na ka na. Ready ko mag-bye. Ano ko? Ready ko mag-bye.
Nakapagtanim na po tayo mga kasinag. Ayan, hanggang doon. Hindi ko pa natapos mga kasinag. Magpausok po muna tayo mga kasinag kasi maraming kalaban. Kapag hindi ko po kasi ito binatungan mga kasinag, kawawa yung baboy. Pag gabi, ang daming nangangagat. Kaya kinaumagahan, namumula yung likod ng mga baboy. Kaya kailangan po talaga may gatong para hindi sila kagatin ng lamok. Bukas ko na lang po itutuloy ang pagtatanim ko kasi medyo madilim na, tapos marami po ang lamok, kaya uwi po muna tayo. Hanggang dito na lang po muna mga kasinag ang ating vlog ngayong araw. Maraming salamat po sa panonood nyo palagi ng aking mga video. God bless po.